Ang sarap niyan, guys. Ang sarap ng sauce. Napakasimple pero sobrang sarap. Merry Christmas! Lamig kaayo. Mayong adlaw mga kaigalaan, ako si Chakoy. And ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode is our 5th of the 12 recipes for Christmas. Yes. Ano ang lulutuin natin, Chef Mark? So today ang lulutuin natin mga ka-wonders is crispy pork ribs. That's correct. At saka sasamahan to ni Chef Mark ng sweet butter garlic sauce. Yes. So something different. So mga ka-wonders, put this as part of your recipes or dishes para sa inyong Noche Buena. Or sa New Year, pwede din. And if you're new to the channel, please don't forget to subscribe to Wandering Kusina and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Meron din tayong social media account, meron tayong Facebook and Instagram. That's right. At saka, At ito ang process ng ating paggawa ng crispy pork ribs. So mga ka-wonders, yung una natin gagawin, magpapakulo tayo ng tubig. So palalambutin natin dito yung ating pork ribs. So pag kumukulo na ito mga ka-wonders, lalagay na natin yung pork ribs natin. Ayan mga ka-wonders, kumukulo na yung tubig natin. Lagay natin yung ating ribs. So mga ka-wonders, 2 kilos of pork ribs to mga ka-wonders yung Yes, gagawin around 2 natin. kilo. Then lalagyan lang natin siya ng peppercorn, 1 teaspoon. And then lalagyan din natin ng salt, 3 teaspoon of salt. And then mga ka-wonders, takpan lang natin siya and pakuluin lang natin siya hanggang lumambot yung ating pork ribs. so mga ka-wonders, ang scum, lumilitaw na siya. So tatanggalin natin yan. Tanggalin muna natin tong mga scum na, yung mga dugo na hindi nawala sa buto. So mga ka-wonders, sa sauce na gagawin natin, kailangan natin ng 2 bulb ng bawang. So binalatan ko na to kanina, isa-chop na lang natin siya ngayon. That's right. So mga ka-wonders, habang pinapakuluan natin yung ating pork ribs, gagawin muna natin yung ating sauce. Kumukulo na yung pork ribs natin mga ka-wonders. So we're just going to wait until na lumambot po ito. So mga ka-wonders, sa ating sauce na to, yung gagamitin nating butter is 100 grams. Salted butter. Salted butter. Yan. Tunawin lang natin ito muna. So kung wala kayong butter mga ka-wonders, pwede rin kayong gumamit ng margarine. Kung wala talaga mga ka-wonders, you can use a regular cooking oil. Although, ang butter mga ka-wonders will give it that taste. Kasi ang tawag din natin dito sa sauce natin is sweet butter garlic sauce. Yes. So yan. So pwede na natin lagay yung ating bawang. So maraming bawang to mga ka-wonders. 2 bulb to. 2 bulbs of garlic. So wag masyadong malakas yung apoy mga ka-wonders kasi mabilis masunog din yung butter. Mangingitim siya pag naiwanan nyo. So make sure na at a low fire lang muna nung paglagay nyo ng butter. Yan, hindi pa totally na tunaw yung butter natin, nilagay na agad natin yung ating bawang. Kasi madaling uminit yung butter. That's right. Yan, tunaw na fully yung butter natin. Yes. So now, ang gusto nating mangyari sa ating bawang is medyo mag-brownish siyang konti para bumango siya. Actually, mabango na siya mga ka-wonders. We can smell it. Yung butter na mga ka-wonders is, yun, medyo bumubula na siya. Ibig sabihin yan is paluto na siya. Yes, at mainit na siya. Yes, and yung moisture niya is lumalabas na. Nagmimix na doon sa butter mismo. And it's about to become brown and continuous lang dapat yung halo. The same way na ginagawa ngayon ni Chef Mark. Ang bango. So mga ka-wonders, gagamit tayo ng ketchup. So gumamit ako ng banana ketchup. So pwede rin kayong gumamit ng tomato ketchup kung wala kayong banana ketchup. So tamis hanghang to mga ka-wonders, lagay muna natin. So if you're asking ko anong brand, obviously, ang sikat na banana ketchup sa atin. And then mga ka-wonders, lagyan lang natin ng black pepper. Yeah, powdered pepper. Powdered pepper, half a teaspoon. The heat is still at between medium and low mga ka-wonders. It's not high and we need to make sure na hindi siya mabilis masunog kasi the sauce will have to be gradually cooked. Okay mga ka-wonders, lalagyan din natin siya ng brown sugar. So lalagyan natin siya ng 2 tablespoons of brown sugar. So mga ka-wonders, okay na itong ating sweet butter garlic sauce. I-set aside muna natin to and then balikan natin yung ating pork ribs kung malambot na ba. So mga ka-wonders, tingnan muna natin kung malambot na yung ribs natin. Yan, malambot na siguro to. Ayan, malambot na. The way to determine mga ka-wonders is to actually taste it yourself. Oh, yes. So, tikman muna natin. Pwede na to. Malambot na. So tanggalin na natin.
may lasa na siya mga ka-wonders. So transfer lang natin sa cooling rack mga ka-wonders para yung pagtulo niya at saka yung hangin niya sa ilalim, it will help cool down the pork, yung ribs natin. So patayin na natin yung kalan. Yeah. So kung wala kayong cooling rack mga ka-wonders, you can actually use yung kaninang nilagyan natin tapos lagyan nyo lang ng tissue. So Then yung sabaw nito mga ka-wonders, pwede natin gawing soup. that's right. Or itabi nyo sa rep kung may lulutuin kayong pansit, pwede itong pork stock. That's correct. Masarap yan. So we're going to allow to cool this pork ribs natin. Then we are going to do our coating as the next process. So mga ka-wonders, para sa ating breading, lagay tayo ng 6 tablespoon of Corn flour. 6 tablespoon of corn flour, 1 teaspoon of pepper, 1 tablespoon of paprika, smoked paprika. Yes, but you can use an ordinary paprika mga ka-wonders because the paprika will give it a sweet taste. Then 2 teaspoon of salt and 2 teaspoon of dried oregano. Yan, pagsama-samahin lang natin siya lahat dyan. Then, i-mix lang natin. Ito yung pambibreading natin sa ating pork ribs. Yan, set aside muna natin itong mga wonders. Painit na tayo ng mantika. Lagay lang natin ng mantika. So this will be enough to deep fry, Chef Mark, correct? Kaya dapat deep fry siya. 1.5 liter. So, painitin muna yung mantika natin. Then, ilagay lang natin sa coating yung ating ribs. Yan. Isa-isayin lang natin siya. I-coat lang natin. So mga wonders, i-check muna natin yung mantika natin kung mainit na. Yan, mainit na. Nagbabubbles na yung wooden ladle natin. So lagay na natin yung ating pork ribs. Saglit lang natin itong iprito mga ka-wonders kasi luto naman yung pork natin. So pa-brown lang natin siyang konti. At kailangan natin ma-crispy din yung outer layer niya. Yes. Hindi natin masyadong i-overcrowd to kasi pag na-overcrowd natin to, yung crispiness niya hindi natin ma-achieve agad. And dapat on high heat to. And then we have to check also kung kumusta yung color na niya. Yan. Tignan niyo yan. Papa-crispy pa natin yan ng konti. So okay na ito mga ka-wonders. Tanggalin na natin. Ayaw natin siyang madry kaya medyo Yes. huwag natin siyang masyadong Tama prituin. din. No? To avoid dryness kasi pag nasobrahan din sa kulo ng mantika mga ka-wonders, magda-dry din siya. Hindi na siya magiging masarap. Yan, yung tama lang siya na nag-brown yung gilid niya. Okay, lagyan na natin itong isa. Yeah, second batch. 5 minutes, babalik na rin lang natin. Approximately lang. But of course, check nyo lang every now and then. So mga ka-wonders, okay na to. Tanggalin na natin. Ayan, nag-brown na siya. So mga ka-wonders, i-on lang natin ulit yung ating sauce. Initin lang natin ulit. We're almost done mga ka-wonders. Malapit na. Sobrang lapit na. Matitikman na natin to shortly. Then lagyan natin itong ating pork ribs. Yan. Then haluin lang natin. Make sure na malagyan lahat ng sauce yung ating pork. Yes. Kahit ma-coat lang ng konti. But if you like mga ka-wonders na mas marami pang sauce, please don't hesitate. Pwede nyo pang lagyan ng gumawa ng mas maraming sauce. Yan. Hala. Dahan-dahan lang. Oo. Yan. Ganyan lang. Yan. There you go. Yan. That's our crispy pork ribs in sweet and butter garlic sauce. Napakadali lang yan mga ka-wonders. Super simple. So mga ka-wonders, okay na itong ating crispy pork ribs. Yes. Then patayin na natin yung kalan. Yan. Serve na natin. Yan mga ka-wonders. Tikman natin. Ito na yun. Ito na yung ating crispy pork ribs in sweet butter garlic sauce. Oh, sarap. Oh, juicy siya sa loob. Oh. Guys, hindi ka makakakuha ng oras na to. Hindi aksaya ang oras nyo sa paggawa nito. Sarap. No? Kailangan nyo pumili ng pork ribs na malaman. Ito, may contact lang kasi kami.
binigyan kami ng ano, napaka malaman. Tapos yung sa labas niya, medyo crispy-crispy siya. Yes. Oh. Crispy yung labas, which is yung coating na nilagay natin was actually perfectly did it work. Parang Hindi siya- ano lang, talagang sakto lang siya na talagang naano siya, na nag-crispy siya ng sa labas lang. Not totally crispy, not super crispy, pero malalasahan nyo na. Alam mo yung buffalo wings? Yan. Similar niyan. Tapos yung sauce. Ito, napakasimple ng sauce natin ha. Butter, ketchup, bawang, tapos konting pepper, no? Makikita nyo yun At saka sa asin, at saka asukal. sukal. Makikita nyo lahat sa kusina nyo yung recipe na yun. That's right. Of course, Ingredients. Ayan, yung butter, bibilhin nyo nga lang. Napaka-basic na ingredients lang. Pero tignan nyo, naging special. That's right. So guys, make this as one of your recipes for sa Pasko or sa New Year. Or kahit anong handaan, perfect na perfect. Ang galing. As in, ang galing. Yan. Ang sarap niyan, guys. Saktong-sakto yung ano? No. Yung ketchup na nilagay mo. Tapos, okay din yung ano, tamis ang hang na ketchup na nilagay. Kasi may konting-konting sipa lang. Konting sipa. Tama-tama yung ano natin pag prito. Hindi siya na-dry. Dapat talaga mga 5 minutes. Oo pala, 5 minutes. 5 minutes lang. Yung tama lang siya Kasi, luto na naman ito eh. Napakuluan na eh. Ang sarap ng sauce. Napakasimple pero sobrang sarap. Amazing yung sauce. Na-winner yung sauce na to. Mga ka-wonders, this is your 5th recipe of the 12 recipes for Christmas. Kaya, bago ko tirahin to, magpapasalamat tayo. Maraming salamat mga ka-wonders Thank you very much. for watching this video. At saka sa lahat ng mga sumusuporta ng sa Wondering Kusina, keep it up. Daghang salamat. And then please don't forget to like this video at saka share nyo na rin. At saka share nyo sa family nyo para malaman nila kung ano ang pwede nilang ihanda para sa Pasko or sa New Year. Don't forget to subscribe also. That's right. So mga ka-wonders, thank you very much for watching. So this is our episode for today. Crispy pork ribs in sweet butter garlic sauce. Yes. All right. So daghang salamat once again. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace. Merry Christmas. Tama-tama yung lambot, no? Sakto na. Sakto na.